subscriber ko dyan, pakihintay-hintay lang sa mga i-upload kong video. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo, pakisuportahan naman yung channel ko. Dito po tayo kita-kita. Salamat at shoutout pala sa mga kasama ko dyan sa Terminal 3, mga kasama kong guardia dyan na matitikas. Yung mga subscriber ko pala, shoutout sa inyo, kay Benji Garol, Alvin Kapal. Salamat sa pagsawang magsuporta sa aming channel. This is Lakay, mga Lakay, hintay lang kayo at mag-upload tayo ng bagong video.